Sige. Sige. Pero kaya dito na destino. Nakop ka. Ngisok ng driver. Ano na yun? Ay, kamera lang. Binagubunot to. Kamera, ayaw na. Ay, kamera? Ano ka niya? Ano? Ngisok ang turista. Video eh. Pag mo baba, ito na i-post. Atong kuhan na yung mga gusto ko. Pahit sa? Mga isog ng mga motorista ba? Yan eh, paabot na helmet. May mga helmet. Pwede. Paningagi ah. Saan mo nagkakipot? What? Uno. Helmet di mo nga, di mo na pagbalik mo na. Motor ni mo gidala. Gusto mo kunin mo? Managpa ni ka day. Bigay. Uka? Kanina bawal na ba? Kung bisikleta na ka motor, binalan mo. Lisensya. Lisensya. Manampan na ko ka, iso magkakaikot. Bigay. Sukol. Ayaw kinasukog. Bigay. Kaya ito na yung post. Sukol. Why lisensya? Where is true? Ano sin dyan eh? Lisensya. Sin dyan yun! Wala ka lisensya! Tutadrive ka ka lisensya! Listro! Wala mga hapak na kayo! Bidyon, ginisog. Bidyon. Sukulong. Bidyon, doon eh, basta mga isog, bidyon. Bigay. Lisensya. Wala. Pag-drive ka motor wala lisensya! Huwag pa listro! Hindi mong helmet tip ang mao! Grabe. Paalit pag-usap ha! Ano eh? Yakis ka disgrasya ng buang pa helmet! Murag hubog ni tawana ba? Hoy! Mana? Sorry! Hoy! Murag hubog ni ba? Hubog yung motor nga, hubog ka! Hubog! Bawal mo na! Kailangan ako na! Sige! Sige! Video! Ano mo kailas mo ha? Sige, video! Sige! Wala pa kang helmet, drive kang hubog! Kapal ng hubog ko! Masaluhan ako! Lisensya! Wala lisensya! Ito ang isiwan eh. Tigit! Tigit ano eh. Restro mo ka. Wala restro! Sige, video! Bigay po! Hubog ba? Paraplay na motor, paraplay! Hubog kayo eh. Video! Paraplay! Impound. Asa mo ka? Dire ka. Impound na. Impound na. Yung motoran mo silbi na. Gini dire. Wako lisensya. Surugan na ito. Pulihan na. Paano yung motor? Grabe ni. Tama kayo Kuha na ka. na ako bakit. Nagabidyo ka? Kanang nasuko lang sila. I-post na. Meron makakuha ng mga tawanan. Abusado kayo ng mga driver. Okay na sila. Ito yun i-post mo. Tara, ato na yung dalo sa LTO. Tara, ito pa Dire. Yan. May plaka oh. Puro na wapay disin driver.